Hi, Sir Perry. Ako pala si Patricia. Meron po sana ako mga questions sa inyo tungkol po sa martial law. Bakit po kayo sumali ng NPA before? Alam mo, ganito yung Patricia. Kami mga estudyante noon, ng dekada 70, okay, sinasabi, na unang-una, naniniwala kami, mga bata, okay, na dapat, okay, maayos ang buhay dito sa Pilipinas. Ang aktivista is, ibig sabihin, moderato kami, gusto na nagmamarcha kami, naniniwala kami na dapat si Marcos ay baguhin niya yung sistema. Okay? Na dapat ang Pilipinas ay para sa mga Pilipino, hindi para sa mga Amerikano. Hanggang sa dumating ang panahon na the writ of habeas corpus ay sinuspinde, 1970, hanggang nung 72 nga, ay nag-declare ng martial law. At kaya nga naman ako'y namundok kasi ang tingin ko sa pamamagitan lang ng himagsikan, mapapabagsak ang mapang-api na estado. Yung perspective po kasi namin, nung pinag-aralan namin yung history, medyo negative po kasi yung dating. So, una sa lahat, wala pa po ako noon ng martial law. So, para po sa inyo, ano po ba yung martial law? Alam mo, Patricia, sinasabi nga, winners rewrite history. When we say winners, pag panalo sa EDSA, sila, siyempre, yung nanalo sa EDSA, silang gagawa ng kasaysayan. Siyempre, sa aming panig, sinasabi namin, hindi kami sangayon dahil habang may martial law, kaya kaming basta't lusubin or whatever. Okay. Pero we taunted them. The NPA, okay, was the reason at naniniwala ako sa ngayon na yung aming kagagawan ay rason para mag-declare ng martial law. Okay po. Alam mo kung sino humuli sa akin at torture sa akin? Sino po? Metrocom PC. Sino bang boss nan? Si FBR. Gusto ko nga linawin kung anong ibig sabihin ng biktima ng martial law. Alam mo, ulitin ko, hindi dahil sa kayabangan. Graduate ako ng Philippine Science, nasa UP ako, NSTB scholar ako, nag-aktivista ako. Mulat ako. Kaya lang mali ang basa namin. Nakala namin pag namundok kami, kakampi sa amin ang mga nasa probinsya. Hindi rin. Kasi ang Pilipino, ayaw din talaga ng gulo. Okay? Kaya nga sinasabi ko, 7,500 nga lang talaga yata kami. Kasi kung 100,000 kami, sila ay nakaluhod sa amin ngayon. Kung 100,000 ang pwersa namin, 7,500 lang. Totoo yan. Pero ang claimant ngayon, 100,000 na. Kaya nga ang sinasabi ko, ang biktima daw ng martial law at claimant ngayon, 100,000, ang sabi ko, nagpalista na ang mga nainitan sa EDSA. Nilabanan namin si Marcos, natalo kami. Okay po. Biktima ba kami? Hindi, mulat kami. Ang biktima ay yung collateral damage. Nag-away ang NPA at ang sundalo, nakaupo lang ako, wala akong ginagawa, na bomba ako. Yun ang biktima. Sino bang hindi ayaw magpalista kung tatanggap ka ng 1 milyon? Diba? Doon sa lista-lista na yun, sino kayo yung broker? Kaya nga hindi nila tinatantanan si Marcos. Huwag ilibing, hukayin si Marcos, masasamayan sila bongbong, okay? Dahil sa pera. Dahil pag nawala na yung isyong Marcos, baka makalimutan na yung isyong claim. Itong mga nag-claim, Patricia, ay biktima daw sila. Pero kung kakwentuhan mo sila, nung wala na si Marcos, ako'y nag-NPA, matapang akong revolusyonaryo. Pero sa claim, wala po kaming ginagawa, bigla na lang kaming hinuli, tinorture kami. Biktima. Ganon ang kwentong kutsero. May isa pa, nagkwento. Yung pagka-torture daw niya. Sorry, kaibigan ko dati, pero ngayon handa kong, kasi kasama ko sa iyo. Siya daw ay hinuli. Biglang pinasakan ang ari niya ng tingting. Ako ay nasa underground na. I was 23. I was ordered to remove my pants at pilit nilang pinasukan ng tingting ang aking penis. Wow! Sabi ko sa kanya, ikwento mo sa akin kung saan ospital ka napunta. Hindi naman niya maikwento. Ang daming kwentong kutsero na ngayon, Patricia. At sayang, ito'y makakalason sa isipan ng mga kabataan. Okay? Na ito nangyari. Tanungin nyo yung inyong mga magulang
kung ano talaga nangyari sa martial law. Okay? Yung totoong nangyari. Dahil nung sinabi ni Marcos, sa ikaulad ng bayan, disiplina ang kailangan. Pinagtatawanan ko yan ng martial law. Pero ngayon sinasabi ko, tama nga. Dapat disiplina ang kailangan. As millennial, gusto ko rin sir malaman kasi as negative po ang alam ko with Marcoses and martial law. So gusto ko rin malaman sa inyo from you sir, kung ano po ba yung dapat pa namin alam o ano po ba dapat na hindi pa namin nalaman during the history po ng Marcos and martial law. I was involved in many anti-Marcos groups, but then I was also appointed to government by Corazon C. Aquino. However, by 1990-91, I had a revision of my view already that the programs of Marcos were more faithful to the goals of our constitution, our people, our nation, and so that started a transition to speak more of the truths about the Marcos period. Plaza Miranda nabanggit. Let us be zero in on that. Everybody believed, even I, when I was young, I was in a car with several activists, and yung radyo, nagkukwento, nagre-report na tungkol sa Plaza Miranda. Ang sama naman ni Marcos, ganyan, may batang namatay, Senator Ilarde and so on, halos naputol ang paa. But years later, kasi naging sekretaryo ko ni late Senator Rojas, tatay ni Mar Rojas. So, nasa inner circle meetings ako. Biglang narinig ko. Brad, sabi ni Salongo kay Jerry Rojas, mukhang si Ninoy kasama doon sa Plaza Miranda. So, this is a personal inside story ko na nag-uusap yung mga biktima ng Plaza Miranda. Hindi pa nila kinikwento sa publiko. Pero sila mismo nagdududa. Bakit wala si Ninoy doon? Bakit naka-flak jacket siya when he arrived? Nung nakatihaya na ang mga tao. Nagdadrama na siya sa media. Paradigm shift sa akin yun. Ganito pala sa loob ng usapan nitong mga oposisyon kay Marcos. Lumalabas, nakikita akong totoo. And so, but eventually, Salonga in his book, in the 1990s na, mid-1990s, sinabi niya sa libro, sila Joma, season na may gawan ito. And it was a very brilliant move. Ang galing talaga. Nangyari yung Plaza Miranda bombing. Nangyari yung teorya ni Joma. That is the brilliance of Joma. Yung revolutionary leap na sinasabi. Na-predict niya yung mga mangyayari. Kaya lang, it's a different kind of brilliance. May pagkakuan dahil ginamitan ng acts of terror. Like the bombing of the Liberal Party meeting the Avance in August 21, 1971. So tama si Marcos, kayo nga. Yeah. Mali yung Liberal Party Yes. na si Marcos. Yes. I was then newly elected or appointed as a member of the Central Committee ng Communist Party of the Philippines. Yung si Kabining, si Elizabeth Principe, na nag-o-oppose dun sa death sentence, siya yung inatasan na mag-execute dun kay Danny Cordero. Nung bago siya barilin, sabi ni Danny Cordero, mga kasama, wala talaga akong kasalanan dyan. Sa katunayan, I'm very loyal to the party. And the party entrusted me with a very delicate mission. And what is that? Sabi, tinanong siya nila Ruben. Sabi na, ako ang naatasan na magbomba sa Plaza Miranda. Pero suportado ng mainstream media. Si Marcos yan, si Marcos yan, si Marcos yan. But Plaza Miranda is a very important case. Jabina Massacre is a very important case where a whole nation and a whole world can be fooled by media, by so-called historians ng Amerika, na suportado ng Amerika. Because the Chronicle then was owned by the Sorianos. The Herald, I think, was owned by the Lopezes. But anyway, the oligarchs owned the mainstream media. The Lopezes owned Meralco. So ito naging isang problema ang mga Lopezes din dahil kalaban din ni Marcos sa politika. The lesson of EDSA Uno is that a nation can be manipulated by media, by disinformation, misinformation,
The lesson is some institutions are really controlled by the Western powers. The Catholic Church, it cannot be denied. Throughout history, the Catholic Church is an instrument of the Western powers, because of the failure of all the promises, 30 years of the Yellows and the anti-Marcos forces. People are taking a second look at Marcos. I took that look much earlier, 1990-91. Despite being an official appointed by Cory, I had a more realistic understanding of politics and geopolitics. So, ang problema sa marami sa ating mga kabansa, at lalo na sa henerasyon namin, mahirap umamin ng mali. And hanggang ngayon, pinaninindigan. Lalo na yung mga may interest, talagang hindi bibigay yan. May mga local chapters, yung iba't ibang grupo ng kabataan makabayan, because at the time I was with the youth sector, nagraralyan sa Rizal. And we were invited. No? We didn't know that that was already the kind of immersion. Kasi pag tinuruan ka ng konting basic principles about yung pagkakaiba ng classes and class struggle, kailangan may practice yan. And what is the practice? You have to join mass action. Mass action normally is in the form of rallies. Eventually, this is the platform. Pag medyo napukpukan na ng pulis, dumugo yung ulo mo, hinabol ka, natirgas ka, and so on and so forth, ito ngayon yung magpapatapang sa'yo at magpapagalit sa'yo para mag-join ka na ng armed revolution. Nahawa ka na ng baril, pupunta ka na sa bundok. All of these are stage managed. I didn't know at the time. Kaya nagdeklara ang martial law kasi merong rebellion. At pag sinabing may rebellion, merong grupo na organisado, armado, na gustong agawin ang gobyerno. Ganun lang naman kasi ito yun. Kung gusto mong agawin ang gobyerno, therefore, nagdeklara ka ng gera laban sa gobyerno. So pag nagdeklara ka ng gera, gagerahin ka ng gobyerno. Because the government is duty-bound by its constitution to protect the state and to protect the people. So maglalabanan. Ngayon, ang labanan ang gera ay hindi magandang sitwasyon. Sapagkat may patayan, may torture, may abduction, may ambuscades, at madugo. Kaya kung ikaw ay nagdeklara ng gera laban sa gobyerno, bakit ka ngayon sisigaw ng human rights? Hindi ba ikaw ang nagdeklara ng gera? Ngayon, ang human rights ay ginagamit din yan bilang kalasag ng isang organisadong grupo katulad ng Communist Party of the Philippines. Master nila kasi yung left and right tactics. No? Meaning to say, ang kanang kamay mo ay may sandata, ito yung gumigera. Ang kaliwang kamay mo naman ay may shield. No? Ito yung kalasag. At ito naman ay composed of different organizations in different sectors. Maging sa kabataan ni Cole, meron sila. At yun yung kabataan makabayan at the time. Maging sa mga sektor ng labor, meron sila. That is KMU. Itong mga grupong ito ay parte ng SHIELD. Ito yung sumisigaw ng human rights. Ito yung sumisigaw na sila ay inalisan ng karapatang pantao and so on and so forth. Samantalang gumigera naman ang kanilang kanang kamay, which is the New People's Army. There is a real threat and people in the streets knows about the threat and they react to the leaders that they feel can address the threat. Ganun naman minority naman yung nagsasabi nung panahon ni Marcos, na-torture kami. Na-torture kayo kasi nakipaggera kayo. Diba? Tapos nga, kukolekta kayo ng, ng damages. Ang dami nga sa mga dilaw, nagpalista Hindi naman nakulong. Hindi naman nakulong Hindi naman nakulong sa business. Yung mga grupo ni, Gaston ba? Gaston? Chito. Mga mandarambong yan. I mean, I'm sorry pero yun ang katotohanan. Hindi naman na nakulong yung mga yan, hindi na-torture Bakit nila ipinasok yung mga pangalan niya sa listahan? Di gusto lang naman magnakaw ng mga yan. Di ba? Gusto nilang kumulekta na hindi naman sila naghirap. Samantalang marami mismo sa mga grupo ng talagang lumabang at naghirap na torture, hindi kumulekta. Hindi nagpalista. Why? Because of principles. I remember, especially when Ninoy was killed,
a lot of Catholic schools would teach young kindergartens, no? That Marcos is evil, Marcos is bad. Ganun ang ano. Ganun ang mga training noon. But that is fast forward na yun. Yun yung hindi ko pa masyadong nakita na gagawin ng hierarchy, ng Catholic hierarchy when I was with the Student Catholic Action. Because our advisors are Jesuit priests. So I have very high respect for those people. Pero ditong sa mga dilawan na ito, I have no respect for them. That started my reawakening. Yung first quarter storm na tinatawag. Our guest is retired Brigadier General Victor Corpus. He finished his elementary and secondary education at the De La Salle University and took up his master's degree in public administration at Harvard University in 1990. He also graduated at the Philippine Military Academy in 1967. He gained prominence in 1970 when, as an instructor at the academy, he joined the New People's Army. But he became disillusioned with the Communist Party of the Philippines leadership and surrendered to his mista in 1976. He was tried by the Military Tribunal Number 1 and sentenced to death by musketry with Ninoy Aquino and Bernabe Buscaino in 1977. After spending years in the military prison, approximately 10 years, he was released and reinstated in the Armed Forces of the Philippines in 1987 by the President Corazon Aquino. He held various posts in the Armed Forces of the Philippines during the 1990s and was eventually appointed Chief of Military Intelligence, or ISAF, by the former President Gloria Macapagal Arroyo. After retiring from the military, he was appointed as head of the Veterans Affairs Office in Washington, D.C. in August of 2009. His colorful life was made or produced into film in 1987, which starred the late Rudy Fernandez. He also wrote 2 books, The Silent War and U.S. Dim Mac Points, Unrestricted Warfare in the 21st Century. He received numerous awards such as the Distinguished Service Star, Gawad sa Kaunlaran, Military Civic Action Medal, Dean of Academics Awards, Aurora Aragon Quezon Peace Awards, and a Certificate of Academic Excellence, and much more. Without further ado, General Victor Corpus. Thank you so much for accepting our invite to be interviewed and documented. Sir, so paano nangyari yun? Ni-raid nyo yung armory ng PMA noong December of 1970, and the rest is history. Yeah. That was December 29, 1970. What happened is that Joma called me to Isabela and asked whether I wanted to join the movement. At that time, I was already a member of the Kabataang Makabayan, because when Joma was invited to speak before the cadets way back in 1966, many of the cadets were impressed, and some of us volunteered to join the Kabataang Makabayan. And after graduation, I continued visiting Joma to be updated with what is happening in the movement.
I was already AWOL at the time. So hindi ako nag-report for duty sa PMA. And as punishment, pag-report ko, sabi, okay, you serve as officer of the day on this date as your punishment. So, doon namin isinagawa yung raid sa Philippine Military Academy Armory. So, I was the officer of the day at the time. So, masaludo sa akin lahat. So, it made our job bloodless and easy. Anong rango mo nun, sir, nung panahon na yan? I was then a first lieutenant already. From second lieutenant, I was promoted. I was just promoted to first lieutenant. At that time, I was teaching political science in sa mga first class cadets o yung graduating students. Yung sa class nila Honasan at nila Ping Lacson. Sino mas magaling? Si Ping o si Greg? Pareho. Okay, for the record, ilan yung nakuha mong baril? O nakuha niyong baril? Mga 43 firearms yun. 43. Ilan yung nireport? Ganon din. Ganon din. 43. So, hindi finabricate yung report na yan? Hindi. Sino yung Saka mga kasama yung mga mo? bala. Sino yung mga kasama nyo? Ang kasama ko nun, puro mga alias sina Kamar Singh, Kanik, Commander Pusa. Si Commander Pusa, siya yung nakakaalam ng Plaza Miranda bombing. So, puro ito rebelde o meron ding mga PMAer? Puro mga rebelde to. Yung Puro mga squad leaders sa puro select mga squad leaders. and you guided them Yeah. inside the campus. Yeah. Pero anong pagbabago? Na-involved din kasi ako dun sa smuggling ng firearms from China to be used by the cadets. So lahat ng gamit ngayon ng kadete yung mga Mas bago. mga bagong firearm galing sa China. So dapat 'yun ang mga baril niyo sa Communist Party. Yeah. Sa inyo dapat 'yun na intercept lang. Yeah. Bring us back to that experience. How was it? Yung experience by the second, by the minute, by the hour, what was going on inside you? At that time, I was imparting what I feel and what I think to the cadets. Kaya medyo naging controversial yung kwan. And yun yung klase nila Unasan na naging rebelde. Sila yung nagrebelde nung yung EDSA 1. No, that was the result. Because I continued imparting to them yung natutunan ko kina Major Pobre at saka kina Major Simbulan. Both doctorate yun. Dr. Pobre and Dr. Simbulan. And both were PMAers as well. Yes. Plus 52 both. So, somehow, naging part ako ng radicalization naman ng Class 71 because I handled their class when I taught comparative government, political science. It's really a cycle, no? It gets passed from one generation to the next. From Major Simbulan, naipasa sa'yo, naipasa mo kay Greg Hunasan. Sa Philippine military graduate, ikaw yung unang tumiwalag. Ikaw yung unang nagrebelde. Ikaw yung original. The real McCoy. After the EDSA revolution yun Di release yung mga political prisoners. We were released. Bigyan na amnesty si Presidente Aquino. Yes. Kasama ka doon. Kasama ako doon. Tapos nagparty yung RAM sa bahay namin. Andun sina General Ramos, sina Hunasan. So, ang usap-usapan doon sa party, si Vic naman nangunad doon sa pagre-rebelde sa sa sistema Bakit hindi natin siya ibalik?
So, nagpetition yung class namin na ibalik ako sa Kwan. Kasi ang mga heroes at that time were the rebel soldiers. Sabi, ito si Vic naman siya man ang naunang naging rebel soldier. Bakit hindi natin isama sa ibalik sa armed forces? You hold that So, distinctive title of being the first. So, nagpetition yung class namin na ibalik ako. Pinalo up ni General Ramos. Inaprubahan ni Cory. So, I was back to the service. From 1970 to 76, kumusta yung buhay bilang isang rebelde? Well, exciting. Mahirap. Nabanggit nyo kanina na you were, well, disillusioned by the entire system that you thought was designed to work for the narrow interest of the few rich people who controlled our economy and our government. Kaya kayo lumabas sa serbisyo at umanib kayo sa NPA. Nung nasa loob na kayo within those 6 years, because there was a time that you actually gave up the fight and you surrendered to your mista. What led to that? Maraming mga incidents yung nangyari that led to the eventual leaving of the movement. Ang unahing dahilan ay yung Plaza Miranda bombing. Gusto kong ilabas yung mga criticism ko at that time. And one of them is the Plaza Miranda bombing. Yung isang immediate kung bakit ako umalis sa movement. I was leading a group of armed men to open up a new base area in the boundary of Aurora, Quirino, and Nueva Vizcaya. O Nueva Ecija. Yung sa boundary na yun. Yung tri-boundary of quadruple boundary. Imagine, 40 people, papakainin mo. Ginugutom na kami. Yung nga, yung 11 days na kaming walang kinain kundi saging. Nyug. So, I wrote a letter to Joma asking for assistance. Sabi ko, meron kaming 40 katao dito. Nagbubukas pa lang kami. Mahirap namang makikain ka sa masa. Alam ni Joma si Dante, Commander Dante. Si Bernabe Buscaino. Inabutan ako ng 2,000 pesos. Sabi ko, uy, kasama, sabi ko, 40 kami. Ito lang bang binigay ng partido for our monthly allowance. Kung 40 kami, tig 50 pesos lang bawat isa. Baka kulang pa sa toiletries. Paano yung pagkain namin? Bakit? Naghihirap ba yung partido? Tanong ko kay Commander Dante. Sabi ni Dante sa akin, hindi naman. Sa katunayan nga, nagsibili sila ng tigis ang kotse. Yung sa executive committee. O doon sa Politburo. Yung sama-samang execom. Ako nga, binigyan ako ng motor, sabi niya. Pero nakonsensya ako, binalik ko. Sabi ko, ikaw ang commander-in-chief ng NPA. Anong ginagawa mo doon sa siyudad? Pamotor-motor kayo doon. Oo nga, sabi niya, pero wala akong magagawa. So, dapat ako sumunod doon sa ng execom. Nung pag-alis nila, yun nga, sabi ko, halos mamatay ka na kami sa gutom.
nagsibili sila ng tigitig isang kotse, 70,000 yata yung nabanggit niya na presyo ng isang sasakyan. Nagtigitig isa. Linalabanan natin yung pagsasamantala dito rin pala sa mas matindi pa yung pagsasamantala na mararanasan natin. And then yung pag-execute kay Danny Cordero, yung na-involve sa Plaza Miranda. Itong mga nasa Kapatagan, sina Danny Cordero, they thought na bakit yung supply lahat pupunta dun sa bundok, sa gubat. Walang naiiwan sa atin. Yung naiiwan sa atin yung mga low class na sigarilyo, lahat ng mga Marlboro pupunta dun sa papasok sa lahat. No? Lahat yung mga dilatang masasarap papunta dun sa Hindi nila alam na nagkakasya. Hindi naman pwede sabihin sa kanila, may dadating na armas at mag-aano tayo dyan. Maglalagay ng mga food cachet. Akala nila, nagpapasarap kaming mga nasa gubat. No? So, parang nagkaroon ng rebellion against the leadership. Nag-agitate ngayon to si Danny Cordero. May leadership quality to siyang parang ng leader ng KM sa Caloocan Siya din ang parang pinaka-leader doon sa Plaza Miranda bombing. Nung nagkaroon ng plenum na ganyan, yung isang member ng Central Committee, si Cap Peter, yung si Ruben Guevara, so natunugan niya itong parang pag-aalsa ng mga kadre. Kinonvert niya ngayon itong plenum, regional plenum, into a military tribunal. And Danny Cordero was tried and he was sentenced to death. Yung si Kabining, si Elizabeth Principe, na nag-o-oppose dun sa death sentence, siya yung inatasan na mag-execute dun kay Danny Cordero. Nung bago siya barilin, sabi ni Danny Cordero, mga kasama, wala talaga akong kasalanan dyan. Sa katunayan, I'm very loyal to the party. And the party entrusted me with a very delicate mission. And what is that? Tinanong siya nila Ruben. Sabi na, ako ang naatasan na magbomba sa Plaza Miranda. Because of that, lalo siyang ginanon. Pinatay. So, with that at the back of my mind, nung nagplenum naman kami sa Zambales, gusto kong ilabas yung aking mga puna. Dito yung mga nabanggit ko sa iyo. Yung nabanggit ko na ng una. Una nga itong pag-execute kay Danny Cordero at saka yung kagagawan ng yung role ng partido sa Plaza Miranda bombing. But kung ilalabas ko yun, and other mga puna na marami din, mahaba. Ano ba yung mga indiscriminate killings? Maaring mangyari din yung nangyari sa akin kay Danny Cordero. Kinimkim ko yung aking mga puna. Hindi ko na nailabas. Until at the end of the plenum, I was assigned to Mindanao. Magsasama-sama na kami doon ni Rolly Quintanar. Si Rolly Quintanar ang aking political officer doon sa Karagatan. I decided na dumaan ako sa bahay para makita ko naman yung anak ko. Kasi 5 years na yung anak ko. Napanganak nung December 10, umalis ako December 29 nung 1970. So, 19 days pa lang yung anak ko, iniwan ko na sa mga magulang ko. So, nakapasok ako na walang nakakaalam sa bahay. Pagpasok ko lang sa bahay, meron akong narinig na yung sumisigaw na bata. Lola, hugas. Sabi. Tinignan ko yung sumisigaw na bata doon sa banyo.
Sabi ko, ang laki-laki mo na, hindi ko pa marunong maghugas. Humingin sa akin yung anak ko. Lintik na ito ah. Sabi sa akin, nasyak ako. hindi ako kilala. Lintik na ito ah. So, sabi ng mama ko, oh yan yung anak mo. Doon ako natauhan. Yun ang last straw. Kinonta ko yung aking Mista. misa sa PMA. And sabi ko na gusto ko nang bumalik. Ayun, inayos nila hanggang pinagsama kami ng misis ko doon sa kanyang detention center. Detention area. Doon, nagsama na kami. Nauna For 10 siyang- years. nauna Nauna siya ng 3 taon. Nauna siya nahuli. Yeah. Meron akong nakalimutang gusto kong banggitin na istorya. Nung papunta yung grupo namin sa sasalubungin yung mga armas from Jones Isabela to dun sa Pacific coast ng Isabela sa Digoyo. It took us 21 days. Binabagtas namin yung Sierra Madre. At that time, ang aking inassign sa akin na political officer was Rolly Quintanar. Naging head ito ng New People's Army. Siyang pumalit kay Dante. Nung paalis na kami, natinik yung paa nitong si Rolly. Namaga. Hindi niya ngayon maisuot yung boots niya. Sabi ko, kasama, mabuti siguro magpaiwan ka na lang. Dahil namamaga yung paa mo eh. Babagtasin natin itong Sierra Madre. Ang tatalim ng mga bato dyan. Kung hindi ka magbuboots, baka hindi mo matiis. Ano mong ginawa niya? Tinapon yung boots. Tayo na. Lakad kami. And natiis yan na 21 days kami naglalakad. Namamaga yung paa niya. And then, ilang beses kami napalaban. Minsan, binobomba kami. I was trying to, siya, yung iba, hindi na malaman kung anong gagawin. But he was calm enough to calm down yung yung mga kasama namin na nagpapanik na nung binobomba na kami. Ganyan. Walang takot yan. So, saludo ako dun sa bravery ni Rolly Quintanar. Patay na yon. Pinatay dito sa Circle, Quezon City Circle, ng mga dating kasama rin. But to me, he's an extraordinary personality that I hats off ako sa kanya. Isang magandang pagkakataon nung ating mga kapanayam ngayong araw na ito, si Father Conrado Balweg, ang pinuno po ng Cordillera Budong Administration at ng Cordillera People's Liberation Army. Since the Core Administration, lumakas ang NPA. Kasi yung panahon ni Marcos, malapit na kami bumagsak noon eh. It was only the Cordillera Group that saved the situation. Pero nung dumating yung Core Administration, biglang lumakas yung NPA. Dahil pinalakas nga ng gobyerno, di ba? In the final analysis, it is the strength of the military that is vital in the defeat of the NPA. Pag hindi malakas yung militar, ay paano naman magkaroon ng lakas ng loob ang mamamayan para suportahan ng gobyerno o makiisa sa gobyerno dahil pinapatay din sila ng NPA.
So in the end, it is the military that should be strengthened and supported by the whole government machinery as the principal force to go against the NPA. Kasi they always blame the government na the government has killed so many people. Mas marami ang pinatay ng NPA na mahirap na mamayan kaysa yung napatay ng mga AFP noon. Ang napapalabas, parang ang AFP ang nagkakamali. Pero if you look at the data, mas maraming pinatay ng NPA. Even missionaries, priests, in the Cordilleras, si Father Leo, an old missionary, they just liquidated him and inilibing nila na hindi na namin alam kung nasaan si Father Leo. Yung mga Protestant pastors, yung mga tribal leaders na ang dami nilang pinatay, maski yung mga liquidation sa mga bata. Ay, ang dami. If you put together how many were killed by the NPAs in the Cordillera, is not even 50% of what was in the meantime killed in sa crossfire by the AFP. Ni Marcos yung development of our own industries. At that time, we were producing our own mga tela. We have many textile industries. No? We were even growing grapes in Ilocos and in Mindanao. Sariling Yung iba, simula, maasim pa. Pero of course, you're starting to develop. Then, ang dami ng infrastructure projects for energy. Unhappy ang Amerikano sa mga ginawa ni Marcos, no? Yung pagbawas sa kanilang poder sa Pilipinas. At the same time, the local oligarchs.